Ano? Ito ang kakulit yan. Pag nakasuntukan mo ka ng kasuntukan. Ay, alin, bawal yan. Hindi natin nagsusuntukan. Estilo na kami na. Marad. Marad ng klase. So this is how we do copra. Tunday ko nga, basta ano, yun lang ba? Tunday ko kung alam mo. Maka-report pa sa namin. It's almost 9 a.m. Kaya madalang nanod ano niya ng mga estudyante. Making some charcoal. It's true when they say that you can come up with lots of products out of the coconut. Saya. Charcoal making. One of the land's lenderos. It's actually a creek. We're almost done. We'll be gathering the coconuts, the copras, this afternoon. Ikaw pa magkumusakot ba? Wow. Guro Alam na maraya makalutad na ano. Magay ng alang ka kung sa ano. Dahil na Kamay lidi, mag-alang mag-ano. Pareho ang ano. ugay. Pagkano ko na itong sarong gulay? Kain itong mo? Sa'yo? Sarong parga? Iyo. Ay, hindi ako. Kano lang mag-iba? Ganito makain ko. There's one place where we sell our
output harvest copra. So you can see that it's a stock room also for copra. That's the tricycle. It's a small warehouse. Berano muna ngayon mo niya money ano? Pero ano niya? 44. 44. So it's 44. 44 pesos. Alright.